Saboy tayo dyan mga kasa. Gumising ako ng 4:30 ka na para mag-edit. Sobrang foggy. Ito lang kung magbabike ako, maglalakad lang mamaya papasok. Parang maambon-ambon eh. Marunong mga kasa kaya magbabike na lang ako papasok. Medyo foggy pa doon ah. Pero sana hindi na mulan mamaya. Medyo maaraw naman eh. Tingnan 6:44 na. 15 pesos na kasama para sa break time. Pero araw-araw putik. Parang ulan ng malakas mamaya. Grabe yung araw na to, basag na basag ako sa antok. Buti lang bigyan ako ni Kat kanina ng coffee para magising. Salamat Kat. Sabaw ulit ng 3 o'clock. 5 PM, uwihan ko na, umaambon. Bilis lang naman eh. Bike pa rin tayo pa uwi. Malapit na ako makauwi. Nag-request si Mahal ng mga pros gulay, pero maulan na, huwag na daw. Pero nag-insist pa rin bumili kasi last lang ulam. Umulan no. Yan. Dito sa bag. Puno yung bag. Malapit na ako sa bahay no. Man, may nagbigay sa akin itong chocolate. Ito. Sino? Sabi niya, gwapo ko daw. Sir, ang gwapo mo, sir. Nagsabi lang siya ng totoo. Tapos, binigyan niya akong chocolate. Di ba? Ayun naman yun eh. Kagat ko silo, kagat ko silo. Daddy! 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 Kagat kita. Daddy! Oh, kagat mo si daddy. Ow! Kagat kita. Kagat. Kagat silo. Kagat mo silo. Kagat! Kagat kita. Kagat. Kagat! Kagat. Kagat! Kagat! Ah. Ha.